Philippines! That's the way I would go. Good morning, everything. Kung hindi blurry yung camera. Good morning. So ngayon, gagawa natin si Mr. ng lunch niya. Ako wala pa rin niluto. Kanin, magluto tayo. Pero bago niyan, gawan ko lang siya ng makain niya kasi wala nang makain yung asawa ko kasi ano ngayon, hindi siya pwede kakain ng anek. Ano-ano. So, ngayon, mag-cut tayo ng, andun siya sa office. My lalab is in the office. Alis din ako, guys. Punta akong Walmart mamaya. Pero bago niyan, gawa natin siya ng makain. Nakalimutan ko na wala palang makain. Andin, busy siya. So, ngayon, lutuan natin kasi wala siyang ano. May ginawa siya, guys. I'm watching a movie in Hallmark channel. I usually doesn't like it, but this one, guys, maganda siya. Hala, nag-kiss sila, kita siya patay. Ito ding dalawang pusa, iyak na iyak. Gutom na pala. Kaloka. Dalawang container lang yung inano ko kay Mr. Tanimoy. Kasi, yan. And, kailangan kong kailangan ko pang umalis. Kakain muna ako, guys, ay kasi gutom. Hindi ako ma-mayonnaise, guys. Ayaw ko. Iwan ko, hindi ko gusto yung mga pagkain na may mayonnaise. Gusto ko, kumakain na ako, guys. Pero parang, as much as possible, ina-avoid ko yung mayo. Kasi, doon ko, I heard a lot of things sa mga mayo-mayo. Pero also, meron akong gustong i-try. Kasi sabi nila, masarap daw yung Japanese mayo. So, hindi ko pa yan na-try, guys. So, hindi ako hindi man sa na ayaw kong kumain na mayo. Parang avoid ko lang ba para, kasi daw, may something daw yung mayo. Very unhealthy. So, here you go. And your lunch is ready. Ano. $120. It went down. It went down to 120.6. 1 pound every week. I'm so happy, love. Han. But I'm going to eat a lot of rice now. Well, that's it. Measure yourself before you eat rice. I got it. See, that makes sense. So let's eat, guys, after all. Bumaba na naman tayo ng 1 pound. Kunti lang naman yung kakainin ko, guys. Tignan nyo. Sabi pa ng iba, mag-diet ka. Sabi ng iba, pag mag-diet ka, bawal kumain ng rice. Pero alam nyo ba, kailangan mong kumain ng rice kahit kunti. Hindi naman sobrang marami, pero kailangan mo kasi rice is life and also rice is good for you. There are some vitamins sa rice na hindi makukuha sa ibang ano. Ano yan? Ang sarap. Kasi life natin yung rice. Rice is life. So, kahit saan ka magpunta, maghanap ka talaga ng rice. Kung gaano pa yung diet mo yun, yung isip mo is maghanap ka talaga ng rice. Lalo't na kapag lumaki ka sa rice. Yun yung kinakain mo. Natakot ako baka tumaas. Bumaba na naman na 1 pound. Pababa ng pababa. Hi guys. So, punta tayo sa Walmart. Hindi sasama si Mr. kasi may ginagawa siya, busy. And, yun, may inano siya, yung mga palabas sa, yun, basta palabas paloob. Ay, madalian lang naman ito, guys. Bibili lang ako
bibili lang ako ng mga kain ng pusa, additional. Hi, Dims, don't give me that look. Kung talaga makalook ka, parang si look ka. Iba talaga si Dimples pag tumingin. Galit. Why you're galit? And then, maghanap tayo ng rice. Ang dami sa inyo, guys, doon sa sa Facebook page. Ang daming, nag-leave ako ng message, nag-post ako kung ano yung magandang brown rice. And then, ang daming nagsasabi na jasmine or something. May isa pa, jasmine rice na brown. So, maghanap tayo doon sa Walmart at saka yung rug doon. Sabi pa ni Tami, picturean ko daw bago ko bilhin. Titingin daw din siya, mag-approve. Approve or disapprove. Okay na, I'm leaving. Alright, love you, Ann. I Try to love get this you. straight. Give me a kiss in the lips. I love you, Ann. I'll see you when you get back with your orange lipsticks. I love you. Love you too. Don't go run around. Okay? Yeah. Stay put. Stay put here. You know your kids here. Oh, my baby wants some food. I will give them again. Halaga diha, halaga. Parang ang daming tao, guys. Grabe, lahat ng parking lot dito puno. So, I guess ang daming tao. So, punta na tayo doon. Hindi ko na kayo dalhin, guys, kasi parang nakakalito kapag maraming tao para akong nahihiya. Ang daming tao. So, anyway, hindi ko na kayo dalhin. Pakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano yung bibilhin ko, okay? Kasi, grabing tao, ang dami. Sana walang linya. Let's see. I'll be back. Hi guys, tapos na pala ako dito. Oh god, ang ginaw pala, grabe. Okay guys, we're just going to listen some Christian song. So yun yung gagawin natin habang nagda-drive. Christian music tayo ngayon. Dream Garage Spring Event, where every vehicle is inspired by Honda's racing spirit, is on now. Andito kapatid, brother-in-law ni Tami. Kakarating ko lang guys. Kuha tayo ng battery. Change battery tayo po. So, andito na ako sa bahay guys. Hindi ko na napakita sa inyo kasi may bisita. So, ang binili ko lang is cat food, dog treats, salad, string beans, rug. Ipakita ko sa inyo yung rug. Hindi ako bumili ng rug para sa ibang area. Yung binili ko. So, okay. Mag sweater pala. I got a lot of candies. Here you go guys. Look, candies everywhere. Kasi kapag magutom ako, mag-grab lang ako dito kapag aalis. Kasi I need this candy kung magutom. But anyway guys, kakaalis lang ni brother-in-law. Umalis siya. And sure, i-close natin itong door. Kasi always, I don't understand yung mga tao kapag gumagamit ng CR. Hindi i-close. Well, actually, you don't have to close the bathroom. Pero I need to close that dito kasi si Dimples, mag-obserba la. And then sabihin niya, ay, akin to, ihian natin yan. Yun, ganyan. Kaya, always close. Anyway, so habang nag-uusap-usap kami dito si brother-in-law, nag-bake ako ng banana bread. So, inano ko yung banana bread. And also, I am going to make some of the string beans and punta tayo sa sasakyan. Ipakita ko sa inyo yung binili ko na
rug. Rug para sa front door, guys. Kasi yung front door, guys, walang rug. Ito yung rug na binili ko. Hopefully mag-fit. So, dito ko siya ilagay. So, let's see kung okay ba to. I really want a long rug, pero ang mahal ng mga rug. Hindi naman kailangan ng malalaking rug. Let me see. Yun, ganun. So, I'm going to have something over there to protect it. That won't move. Tell your sister that won't pin there, okay? You have to tell Dimples. Han, come here, Han. Tignan nyo si Dimples, guys. Dimples? No. Han, what are you doing? Why are you in a hurry? Because I gotta do a bathroom since he called me and he was coming here. So what are you I want to doing? be in the bathroom again. What are you doing? Are you peeing? I just show you the rug. Yeah. What's she doing? I don't know what she's doing. What's she planning to do? Dimples! Nice looking rug. She looked like she's planning to do something. The scary part is her. You like the rug? Yeah, it's nice looking rug. Nice and neat. No, over there. Tingnan nyo, look. That's the only thing you can do, like that. But not pee-pee, okay? Okay, you can mark it as your own. But don't pin there. Okay, go ahead, keep marking it. Tell Hubs that it's yours. That's how they do it, guys. That's how they do it. She's marking herself. She rub her body there. She makes sure that her odor stay in there. That make sure that her brother know that it's her spot. I like the rug. Tommy like the rug. So right now I'm going to put a thing in there that it won't move. It won't slide. Ito siya. Dalawa na. Dimples, oh, mangaway pa talaga. This one. Okay. What is it? Okay, lagyan natin ng ano, guys. So, make sure that won't move. Finally, may rug na doon. Alam nyo kung sino yung matigas na kailangan palagi magsuot ng sapatos? Yung asawa ko. Sabi ko, huwag mong ipasupaso yung sapatos mo dito sa loob. Kasi galing yan sa labas, ang dumi. Ay naku, walang pakialam. Hindi sanay sa mga ano. Sabi ko, alam mo ba na yung asawa mong is Pilipina? Alam mo ba kung gaano kadumi yung sapatos natin? Ha? Lalo na ngayon na may pandemic pa. Pero hindi talaga. Kasi Amerikano talaga siya. Hindi talaga siya Pinoy. Hindi lang Pinoy yung nag-apply ng mga ganito. Lahat ng Asian. Iwan ko kung bakit ang mga Asian ba. Ganyan tayo. Tignan nyo si Dimples. Nakabalik na naman. No pipi in there, ha? Look at her. Pagkagahig ulo. So, may nagtanong, natawa ako sa inyo guys, kasi sabi ko, mag-exercise din ako para sa puwet ko, para hindi maging sagi yung puwet ko, kasi kapag tumanda na tayo, hindi naman lahat, kapag tumanda na tayo, yung puwet natin, maging naglaylay na ba? So, may nag-comment na paano ba daw exercise? Nakita ninyo yan sa vlog ko. Okay, ito ha. Ano ko nga sa inyo ha, kung paano ha. Natawa ako sa comment ni sister, hindi ko na alam. Natawa ko sa comment kasi paano ba magpaano ng puwet. Hindi naman ito talaga guys. Ano ko lang ito kasi napifeel ko kapag mag-exercise ako ng ganito, napifeel ko yung puwet ko dito, yung muscle ko dito is talagang maalam mo talaga na yung muscle mo is nag-strong. Yung parang tumitigas ba and then mapifeel mo yung pain. Hindi pain, parang sore. So ganito lang guys.
Ganito yung kamay mo dito, ganyan. Huwag niyang ibaba. Ganon siya, parang linya sa katawan mo ba. And then, i-push mo pataas. Chunk, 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 chunk. Ganyan. And then, mapipil mo yung muscle dito. Ganon mo. Mag-count ka hanggang 20 or 30, ganon. And then, kabila naman. Everyday, guys. Everyday. Ganon, 30. Or, kung pagod kayo, gawin yung 20. Let's take it out. Oh, looks good, guys. That looks good. I like that one. Leave it there for a while. Ay, nakaka-check. Cute naman ito. Let's flip it over. I'm gonna try. Hala, uy, sobrang soft niya, guys. Sobrang moist. Look, init pa dyan. Nag-aso-aso pa dyan siya. Oy, kita. Hala, ay, sobrang soft talaga, guys. Look. Sobrang moist. Napasayaw nga. Han, do you wanna try pesto banana bread while it's nice and soft and hot? Bubbly pup. Flying with the camera. Boom chakala. Boom chakala. Kala I wanna gula. A little oil. And then suka. Marami-rami yung suka kunti. Lime is the key, guys. Parang may asim. Masarap yung may asim. Cha. A lot of paminta. Then dinner is ready. Yung isda ni Tami is ready na. Binilhan ko pala siya ng guys. Tilapia. Bumili ako ng tilapia and then binibake ko lang. Nilagay ko sa oven. Guys, pag may mga party, ganon. Kung saan nyo ako makikita sa crowd, kung asan yung mga may edad, may mga matatanda, doon nyo ako makikita. Hindi sa crowd ng mga bata. Kasi, mas yung mga, iwan ko, yun, mas ako, komportable ako sa may mga edad. Kaysa doon ako sa may mga bata-bata. So, mas maganda yung sa part ng may mga edad. Who want to eat? Buddy can't have those. Only for the puppies. And for little kittens. Let me see kung nakuha ba yung buling. Nakoy, hindi talaga. Kailangan ko talaga itong labhan ng kamay. Kamayin ko to. Kasi may dito, matagal na kasi yung nakahang, hindi niya ginamit, brand new. And then, yun, nag-yellow dito. So, kaya yun. And then, tignan nyo, brand new pa talaga, may pa. Ito din nilabhan ko. Yun. Bango. Ang bingo-bingo. Anyway, ang sarap ng banana bread. Do you like the banana bread, Han? Oh, you like it. It's really different. So, i-close lang natin siya. So, yun guys. I'm going to end the vlog. Wala masyadong ganap kasi yan. Salamat guys. Kita-kits tayo bukas. Ano bang bukas? Ganap bukas. Hindi ko alam anong ganap bukas. See you night, love. Hi guys. Night guys. We will see you guys tomorrow. Bye. Good night. Look like hell. No, you're not. Yeah. Okay, guys. Bye.